bayan ng Nova Scotia, ito na yun? Kaliwa tayo, no? Ano mo yung ano, GPS, saan pupunta? Ano turo niya? Kaliwa. Tinat ko sa lane. Clear sir. Dito truck lane to, truck kaliwa. Turn left on Highway 118. Tanong ng misis ko, maganda ba ang Nova Scotia? Malay ko. Hindi kami sa delivery. Sabi, pangalawang araw, walang ligo. Guys, tulog muna ako kasi mamaya 12 midnight ang report ko sa yard. Alas 8 ngayon. Sana ako ay makatulog kasi first time ko matulog ng ganito kaaga. 12 o'clock baka mag-depart na kami agad. Ako ay mag-duty, ako ay mag-drive. So para may power ako. Team kami, tapos palitan. Pero yung biyahe namin is malayo-layo din pa Nova Scotia, galing dito sa Toronto. Kung i-straight mo, mga 17 hours. Excited ako, kaya pinaghanda ko yung sarili ko. So, tulog muna ako guys ha. See you mamaya. Abby, Daddy will go to work. Don't cry, okay? Okay. Huh? You miss me? We hug Daddy. See you after 3 days. Kiss. Bye. Many hours later. Ang schedule sana namin kanina 2 o'clock ang departure, pero nung pag-retrip ko nakita ko kasi na flat tire yung gulong namin sa drive. Ayan naayos. So ngayon mag alas 9 na ng umaga. So na-delay na kami ng 5 hours. Wala pa akong tulog kagabi. Tapos first time kong hindi makatulog sa bahay. Wala pa akong tulog. Ang hirap matulog. 3 hours later. So dito kami sa Kingston guys. Nag-gas lang. Yan Duty mo muna yung ano mo. 2 days later. Nandito pa kami sa Nova Scotia. Hi guys, dito kami sa Nova Scotia. Kaliligo lang namin. After 2 days. Nakatoothbrush ako. Kaligo. Sarap maligo na. Oo. Sarap, ganda pa paliguan. Ito tayo, let's go. Tara, game na tayo. Game na game.
Andito kami ngayon sa New Brunswick, mag-pick up ng load namin pabalik ng Toronto. So ako ang naka-on duty ron ngayon. Uy, 1.5 Toronto na yan ah. Baba muna ako. Ah, di na. Wala ka na sex up. Kaya patatagalin mo pa eh. Bawi. Yan na yung street niya. Yung rapper na yun. Kain muna, kain. Gutom ako ah. Approximately 10 hours later.
few minutes later. Standing in the street alone. Her head was down, face locked onto the phone. And I wished I had a number so I could be color unknown. And then I tell her to look into my eyes and never let it go. Hi guys, nandito na po ako sa yard. Nakabalik na ako. Round trip from Nova Scotia, Brunswick, New Brunswick, tapos dito Toronto. So dito kami sa yard sa Brampton. So andyan yung truck na gamit ko. Napakagandang experience po. Na-try ko ang mag long drive. 1,800 plus kilometers ang one way, tapos pabalik another 1,800 plus. Talagang napaka the best ang experience. Pauwi na ako ng bahay, matulog na ako. Hindi pa ako nakaligo kahapon pa ng umaga. Okay, bye. Thank you. I saw her standing in the street